Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, finally, I will give you my final review or final thought for the VIYLINE Underarm Kit. So, bale, ano ba ang nangyari sa journey? Meron akong mga pictures na ipapakita sa inyo, which is yun yung documentation ko para makita ko kung meron bang pagbabago sa kilikili ko or wala. Bago natin simulan pala is gusto ko munang magkaroon ng clarification in regards of how I use the product, okay? Yung unang video ko kasi na ginawa, which is I thought step by step yung number sa box. Kasi syempre, di ba, may naka-indicate doon kung may number 1, number 2, number 3. I thought na sunod-sunod lang siya. And then, yung pagkasunod-sunod na pala yun is hindi pala siya tama. So, nung nakuha ko kasi tong product na to, sobrang excited ako na gusto ko mapakita kagad sa inyo yung laman and paano siya gamitin. Tapos, nagkamali ako sa paggamit kasi dahil sa sobrang excitement ko na pagpapakita sa inyo is hindi pala yun yung tamang process. So, meron pala silang how to use, properly notes, and reminder. And also, just to let you know guys na sinunod ko yung kanilang how to use. Yung kanilang mismong proper way kung paano gamitin siya. Okay, so yung sinasabi ko nga sa inyo na how to use properly is meron silang specific indication na nakalagay sa FB page nila and sa Instagram. And yung pinakita ko ng box, parang nagtaka din ako kasi habang pinapakita ko to sa inyo, wala rin pala akong nakita na how to use dito. Ang nakalagay lang dito is yung kanilang mga indication each product. Kasi tatlo yung product na nandito. So yung mga indication lang nila, tsaka yung ingredients ang nakalagay dito sa underarm kit dito sa likod. So, pasensya na po kasi sobrang excitement ko. Akala ko, pagbukas ko, andun na lahat. So, ang dami namamatay sa akala. Charat. Yung how to use, ito siya. Ayan yung paano siya gamitin. Sa specific product na sinabi ko is, andito rin yung how to use. Wala po. Kasi nandun siya sa kanilang FB page tsaka sa Instagram. Talagang medyo di ko talaga napansin na wala pala talaga yung how to use. Kasi mostly ng mga products, kung paano mo siya gamitin, andun na sa mismong product para hindi ka malilito. So, magpapakita ako ng journey pictures ko dun sa kili-kili ko. So, kili-kili reveal tayo dyan. So, ngayon, ito yung before kung gamitin yung VIYLINE. So, ginamit ko siya guys for almost 2 months. Sasabihin ko sa inyo yung favorite products ko sa tatlo na to. So, as you can see on the picture guys, is talagang may spot ng color black. Or hindi naman kasi natin may iwasan yan. Flow yan ng babae. Maswerte talaga kapag maputi na yung kilikili nyo. Pero sa akin kasi, para siyang may lamat na marka. And also, hindi siya day by day or sasabihin mong picture na everyday. Hindi. Gusto ko kasing mapawaw yung sarili ko na makita ko kung ano ba yung magiging result niya. So, weekly ko siya pinicturean which is hindi naman natuloy. So, ang ginawa ko, ang picture na nangyari is a week and a half yung mga pictures na mga ipapakita ko sa inyo. So, ito ang ating first picture. A week and a half yan. Lahat na pictures guys dito lalabas, okay? So, first and a half week usage of the result are here. And sa makikita ko dito, is na-lessen yung pagka black patch, like black patch talaga yun, no? Na-lessen yung kulay itim doon sa underarm ko. And syempre, nagpapakita ako ng mga pictures sa inyo ng walang buhok kasi syempre nakakahiya naman. So, ayan siya. And meron lang akong napansin sa aking underarm dyan na meron siyang parang nagmukhang tigyawat siya pero hindi naman siya nagtuloy. So, yung black patch na sinasabi ko sa inyo, yung parang lamat na itim is nabawasan yan ng konti dyan sa first week and a half. And ang masasabi ko lang is hindi to magic guys na pagkalagay mo is puputi kagad yung kilikili mo. Siguro kung magpapa-laser ka, baka pwede. Kasi syempre, ano yun gagastos ka ng mahal doon. Tsaka syempre tatanggalin talaga yung first layer ng balat mo doon. So, dito kasi, tinetest natin yung product kung paano niya mapapaputi yung kilikili natin. So, hindi siya magic na pagkalagay mo, maputi na siya agad. May roughness pa din. Hindi pa rin naman siya nawawala dyan sa first week and a half na yan. Sa nakikita ko is, naglighten siya ng konti, oo. Pero yung roughness niya, yung parang may pagka chicken skin, andyan pa din. Punta na tayo sa ating second week and a half. Ang napansin ko lang, kasi minsan kasi, eto guys, nagbabago yung lighting. Pero, etong mga pictures na to, walang edit, walang filter. Yung
makikita nyo yan, basta raw siya. Walang halong edit, walang halong keme. Kasi guys, syempre pag nagvi-video ako dito, makikita nyo na maayos, maganda. It's because nga, meron po tayong camera filter na tinatawag. Kasi syempre, gusto ko naman maging maayos sa paningin nyo habang nagsasalita ako. Kaya ako nagpapakita sa inyo ng raw pictures para makita nyo rin yung katotohanan. Okay, back to the second week and a half. Nagkaroon akong parang impulse dun sa first week and a half na pictures, diba? Pero hindi siya nagtuloy, which is good. Kung magtutuloy yun, baka dumami siya. Para sa akin lang naman yun na. Nakikita ko na parang naliles yung lines niya. So, what I mean dun sa nalilesen yung lines niya is parang nag-i-smoothen out. Yung darkness, naglalighten siya. Pero hindi talaga ako shock na, uy, second week na, sobrang puti niya na. May pagbabago. Like, hindi ganun ka-huge. Punta tayo sa third week and a half. So, sa third week and a half, yan, fresh na fresh, bagong ligo. Kitang-kita nyo naman, yung patch na black, talagang medyo na-shock ako ng konti. Pero alam nyo guys, andun pa rin yung lamat, pero nalalighten niya. Ginagamit ko kasi by the way guys, yung scrub. Pag naliligo ako, sinasabay ko na rin dun para nawawash out siya ng tubig. Yung ano niya, lamat niya, nalalighten. Para siyang peklat ganon. Para siyang peklat na lang. Yung sa kabilang kilikili ko, sa may upper part yung medyo maitim. Tapos yung sa kabila, sa may bandang baba naman yung medyo may itim na part. So yun, medyo nalighten niya ng konti. And yun nga, yung roughness ng lines, medyo naso-soften niya. Ngayon, punta tayo sa 4 and a half week of usage of this product. Dito, masasabi kong na-shook ako. Parang nagulat kasi ako sa result kasi sabi ko, wag ko nang tignan kasi meron naman akong weekly usage dun sa picture para makita ko kung may pagbabago. Tapos dito sa 4 and a half week na paggamit ko neto, medyo na-shook lang ako kasi parang biglang nag-soften yung kilikili ko. Like, alam niyo yung parang na-blur out. Hindi ko alam kung bakit, pero pagtaas ko parang, I am fresh. Parang na-blur out niya yung lines. Tapos yung chicken skin, as in na-lessen siya. Walang halong biro. Sabi ko nga sa inyo guys is raw pictures to. Tsaka natural lighting yan guys. Ang ginagawa ko lang, plucking, which is dun lang kasi talaga nahiyang yung kilikili ko. Pag nagsishave kasi ako guys, nung una talaga, nag-shave ako talagang ang itim niya. Gusto ko nga try yung IPL eh. Kumikislap-kislap sa kilikili. Char, ano ba yun? Yung parang kinikidlat. Kasi may ganan yung pinsan ko na IPL and nakaka-less naman yun ng hair. And at the same time, sabi niya nakaka-whiten daw. So, might be I will try that pag meron tayong budget. Shook ako sa fourth usage ko. Guys, kung makikita nyo naman, 'di ba? Ano siya, na-soften yung lines ng kilikili ko. May lamat, oo, pero light na, guys. Tingnan nyo. Yung dun nga sa kabilang kilikili ko, parang malapit na siyang pumantay yung kulay. Yung hindi masyadong may lamat, malapit na siyang pumantay dun sa skin color talaga. Which is nakakatuwa naman. So, guys, ito yung latest na picture. Makikita nyo naman, itong damit is, ayan din yung nasa picture. Para alam nyo na kanina ko lang to pinicturan and up to date po yung result. Medyo natuwa naman ako kahit na may lamat pa rin yung kabila, na-lighten niya na, hindi na siya sobrang itim. Alam mo yung kahit papano, talagang magkakaroon ka na ng confidence na talaga itaas yung kilikili mo, magsando, kasi nga, hindi ka na mahihiya kasi natanggal niya yung pagkaitim ng kilikili mo. And yung kabila is parang malapit na siyang pumantay. Alam niyo, okay lang kasi may mga buhok-buhok, may lamat. Pero, yung lamat na yon is puti na. Like, pawala na siya. Parang feeling ko pa sana pawala na nga yung lamat na yan eh. So, ngayon, ayan yung final and update picture ko sa inyo, guys, ha. Ayan yung latest. Like, ngayon yan. Ito siya, guys. Papakita ko sa inyo. Ito siya, guys. Matataas nyo na yung kilikili nyo, diba? Alam nyo yun, confident na kayo sa sarili nyo na pwede na kayong mag spaghetti strap, o, diba? So, punta tayo sa mismong product. Ito siya, guys. Ang price nito, guys, is ito. Ayan. Itong underarm whitening kit nila is effective siya kung continuous using ka. Umabot siya sa akin ng 2 months kasi matipid akong gumamit. So, sasabihin ko sa inyo yung nagustuhan kong product and kung medyo sakto lang sa akin. So, una, ang nagustuhan ko talaga is itong kanilang underarm
whitening mist. So, una, hesitant ako kasi syempre, di ba, medyo amoy alcohol nga siya. But, at the same time kasi, parang may oil base din siya sa loob. So, para sa akin kasi, nung unang amoy ko sa kanya, medyo may pagka-alcohol. It's because kasi guys, ito na yung magsuserve as deodorant or antiperspirant nyo. Parang siya yung product na hindi pa nauubos hanggang ngayon. Kasi di ba sabi ko naman sa inyo, magre-review ako kapag tapos na akong gumamit ng product. Or I mean, naubos ko na siya. So ngayon, ito talaga yung nagustuhan ko. Bakit? Kasi ito yung tipo na deodorant na kahit spray lang siya, hindi mamamawis yung kilikili mo buong magdamag. And take note, wala siyang amoy kapag gumamit ka nito. Ang ginagawa ko kapag gusto kong last long siya, 2 spray sa kilikili, tig 2. Tapos papatuyuin ko lang siya, pat, then matutuyo na siya. Nung ginamit ko siya ng within the day, like talagang wala akong naamoy na baho and hindi siya namawis. And ang maganda pa dito, since naka-black ako, hindi siya nag-i-stain. Katulad dito, hindi siya nag-i-stain dito or magmamantsa. Ito hindi, which is nagustuhan ko rin yun. Kasi, syempre, sino ba namang may gusto na mag-deodorant na magmantsa yung damit nyo, di ba? Walang may gusto ng ganun, girl. So, kaya gusto ko siya. So, ayun nga, punta tayo sa ating underarm scrub. Ito yung pangalawa sa nagustuhan ko kasi guys, hindi siya masakit pag nag-i-scrub sa kilikili. Kapag may mga salt scrub, alam mo talaga na harsh siya sa kilikili mo. Kasi yung kilikili kasi natin, manipis talaga yung kanyang skin. Okay, so ngayon punta naman tayo sa ating whitening cream. So ito yung third. Ito lang yung hindi ko masyadong nagustuhan sa kanilang products. Kasi guys, para siyang nag-iiwan ng white ka sa kilikili mo. Parang pagtaas mo ng kilikili, kala mo yung kilikili mo ang puti-puti. Kasi nga may white cast. Ayun lang yung medyo di ko nagustuhan sa kanya. Papakita ko sa inyo lahat para masabi nyo na, alam nyo yun, inubos ko siya bago ko siya i-review sa inyo. So, ayan siya guys. Oh. Okay naman sa akin yung scent nila. Nakaka-aroma nga yung scent nila kasi nga ang bango, parang Elizabeth Arden. Ito yung unang naubos sa akin guys, itong underarm scrub. Dahil ito ay ginagamit ko kapag nagsha-shower na rin ako. So sabi nga doon, you should be using your scrub once a week. Yun lang naman ang aking masasabi. Ito yung buong line na ginamit ko within 2 months. And until now guys, syempre uubusin ko pa rin tong deodorant na to or itong antiperspirant nila. Sayang siya and gusto ko naman siyang gamitin kaya ubusin ko na siya, 'di ba? Itong 2 creams na to ay ubos na. So, isang scrub and isang whitening cream. Naubos ko na siya. Meron na silang individual product na pwede nyong bilhin. And ito siya guys. Ayan yung mga pictures na yon na pwede nyong bilhin na individual. Yan. Pwede nyo siyang bilhin sa kanilang mga reseller and distributor. Kasi guys, wala sa Shopee or sa Lazada dahil meron silang mga specific distributor and reseller na pwede kayong bumili. So guys, ilalagay ko na lang lahat sa description box below yung mga link kung saan kayo pwedeng bumili. Pwede po mag-comment lahat ng mga distributor or mga legit reseller ng VIYLINE skincare. Just comment down below. Ayun lang, and thank you for watching and waiting for this final review of this VIYLINE underarm whitening kit. Alam kong matagal nyo nang inintay to and marami nang hanas ako narinig bago pa man ako mag-review. So, thank you din sa mga nag-correct sa akin. Alam ko na may mali ako sa first video part ko na nagawa. Comment down below if you have any question. And you guys, make sure to subscribe on my channel down there and like this video. And thank you for watching and spending a time with me. Goodbye now. Bye, everyone.